Tagalog short phrases. Kahapon ng hapon. Yesterday afternoon. Mamayang gabi. Tonight or this evening. Sa loob ng bahay. Inside the house. Tuwing gabi. Every night or nightly. Kaninang umaga. This morning. Sa ibaba ng bahay. Downstairs. Sa itaas ng bahay. Upstairs. Sa malapit. Nearby. Sobrang bilis. Very fast. Sa loob ng bahay. Inside the house. Sa labas ng bahay. Outside the house. Sa malayo. Afar. Napakaingat. Cautious. Sobrang bagal. Very slow. Noong dumating ako. When I arrived. Tuwing tanghali. Every noon. Bago tayo magsimula. Before we begin. Pagkatapos kumain. After eating. Bukas ng gabi. Tomorrow evening. Ang akala ko. I thought. Kadalasan. Usually. Sa kabilang dako. On the other hand. Sa makalawa. Day after tomorrow. Sa ilalim ng. Under the. Hanggang sa. Until. Anumang oras. Anytime. Anumang araw. Any day. Sa taas ng. At the top of.
Kahit papano. Somehow. Sa lalong madaling panahon. As soon as possible. Sa loob ng ilang araw. In a few days. Sa gabi. At night. Simula noong. From that time. Malapit na. Very close or near. Kagabi. Last night. Kahit na. Even if. Kung sakali. If in case. Sa ilang saglit. In a short while. Sa pagdating ng oras. When the time comes. Maliban na lang. Except. Kahit na. Though or even if. Pagkatapos noon. After that. Bukas ng gabi. Tomorrow evening. Bawat linggo. Every week. Kahit saan. Anywhere. Sa kabila ng. Despite. Bago magtakip silim. Before dusk. Sa wakas. Finally. Mamayang gabi. Tonight. Mula noon. Since or from that time. Kahit saan. Anywhere. Taon-taon. Yearly or every year. Madaling araw. Dawn. Bukang liwayway. Daybreak. That's all for today. Thanks for watching.